Hello everyone! Maglagay po tayo ng munggo dito sa ating kawali. Gumamit lang po ako ng isang sandok at atin lang pong haluin hanggang sa maging brown itong kulay ng ating munggo. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At kapag ganito na po ang kulay, pwede na po ito. Pwede na po nating tanggalin sa apoy at atin pong papalamigin. At once na malamig na, ay atin naman pong ilagay sa isang ziplock at ating dudurugin or ikakrak po natin. Pwede tayong gumamit ng rolling pin. Pwede rin po tayong gumamit ng bote or baso. Pagulungan lang po natin ng ganito, kaya mas maganda po na nasa sa plastic siya or nasa sa ziplock para mas mabilis nating matatapos or mas mabilis nating madudurog itong ating nilutong munggo. At kapag ganito na po, ay pwede na ito. Ngayon naman ay meron ako ditong kalahating cup na malagkit na hugasan ko na po. Atin lang pong lagyan ng tubig at atin pong lulutuin. Ang pagluto po natin dito ay palugaw, papalambutin lang po natin. At kapag medyo malambot na po, ay pwede na nating lagyan ng 2 cups na gata or isang lata ng gata kung nasa salada po ang inyong gagamitin. Tuloy-tuloy lang po ang ating paghalo hanggang ang maging itsura niya ay yung parang kanin na nabiyak or yung talagang malambot na po. At kapag ganito na po, na parang kanin na siya, na medyo nagbibiyak-biyak, pwede na po nating isunod ang ibang ingredients na ating isasama. So, ilagay na po natin itong ating sinangag na munggo. Pwede po kayong magbawas kung hindi nyo po gusto na maraming munggo. Lagyan din po natin ng 1 cup na evap milk. At samahan din po natin ng kalahating cup na condensed milk or depende sa inyong panlasa, depende po sa tamis na inyong gusto. Pwede po kayong magdagdag, pwede rin po kayong magbawas. Haluin lang po natin at hintayin natin kumulo ulit ng isang beses. At kapag nakakulo na po, ay ready na itong ating ginataan na munggo. Napakasarap po, napakalinamnam. Pwede pong pang negosyo at pwedeng pang merienda, pwede rin pong pang almusal ng buong pamilya. Kaya naman, ito na at ating tikman. At announcement po para sa Supporters Day, ang ating pong Yudelmo's Kitchen ay magkakaroon ng wish kulang. Kaya kung may mga simpleng wish po kayo ngayong month ng July, pumunta lang po kayo sa Yudelmo's Kitchen Legit Supporters Group at naandun po ang complete information kung paano po kayo makakasali. Kaya naman, maraming salamat mong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo!